Magandang araw muli. Eto na naman po ako. Mag-unbox po ng dalawang online order sa Shopee. Medyo hindi ko na nilagyan ng background kasi para marinig nyo kaagad ang sasabihin ko rito. Umpisahan po natin muna ito. Dito tayo mag-umpisa. As usual, yung health protocol natin ay alcohol pa rin. Kahit na usual, dito tayo sa dulo. Dito natin sa dulo kukunin. Medyo nakita ko ito sa online. Tsaka sa Facebook, medyo nag-advertise sila pero napakahirap bumili sa Facebook. Kasi baka ma-scam ka eh. Mas mabuting daan ka sa Shopee. Kasi siguradong hindi ka ma-scam. Ito po ha. Ito po ay, tingnan nyo muna. Ay medyo na pipina yung box. Tinitingnan ko po yung kanyang, ang tawag po rito ay 5-minute healthy hair dye shampoo. Sa loob ng 5 minuto ang puti mong buhok medyo itim na. Organic plant-based hair dye po ito. Tsaka walang ammonia oh. Mayroong mga nanditong nakalagay oh. Hair color shampoo, no ammonia, direction po nandito. Number 1 direction is wet hair thoroughly and wash clearly with normal hair. Number 2, wear the gloves inside the box before you press out the cream. Number 3, use your palm to press the whole pump. Make sure that the two cream inside out at the same time. Dalawa pala siya naman lumalabas. Mix them properly and apply to your hair. Put the cap on the bottle. Make it effective for the next use. Pag natapos mo, ibabalik mo yung takip. Massage your hair well for 5 to 10 minutes until the shampoo is evenly spread out all your hair. Rinse off with water and feel free to clean your hair with normal shampoo. May mga precaution naman dito. Keep out breech children and pregnant woman. Do allergy test before use. Put some mixed cream on a small area of your skin and behind the ears. Check if you will get some allergy. If nothing happen, use directly. Don't touch your eyes. If you touch your eyes accidentally, rinse off with plenty of water as soon as possible. Don't use if you have allergy of hair dye, sensitive skin, or get some breakages on scalp. Yan lang po eh. Multicolor options, natural black, chestnut brown, chocolate, claret, grape, purple. 200 ml pala to. Herbal for men and women. Perfectly cover white and gray hair. Okay. Ito naman ang kanyang mga ingredients na nasa loob kasi organic ito eh. Ginseng, hair care, provide your hair shiny. Ganoderma lucidum, anti-dandruff, enhance the hair growth. Ginkgo, stimulate scalp blood circulation. Nourish hair follicles.
prevent hair loss. Ito pa, oh. Fleece flower root. Hair care provides you shiny hair. Silky protein. Seals the hair cuticles and has a strong anti-tangling properties. It adds shine to your hair and retains moisture of your hairs. Okay. Bubuksan ko na to. Tinitingnan ko kasi ang kinuha kong kulay black, pero wala naman siyang nakalagay dito na black. Medyo sealed siya eh. Kikita mo. Sealed, oh. Dali ko lang. Alcoholan ko lang po ito. Para sigurado ako na solved na solved. Mabilis lang ito. Ito po, tingnan niyo po, sealed na sealed. Oh, baka hindi nakita uli sa account. Ito po yung kanyang kikita ko pa nung laman sa loob nito. Ano ba yung nasa loob? Ay, ganun pala. Yung nasa loob. Tingnan natin. Ay. Okay, muna natin yan dyan. Naikuhan pala sukli eh. Huh? May sukli siya, oh. Tapos yan, oh. Baka talagang consider black na ito. To cover white and gray hair. Yun. Yun lang po. Yun lang. Wala namang iba. Tsaka, ito. Ito yung gloves pala. Gloves para dito. Okay. Ito po. Yung pangalawa ko namang i-unbox ay medyo mas mabigat. Okay po. Ito naman po yung pangalawa kong i-unbox. Pakita ko muna yung kanyang tracking number. Ayan po yung tracking number. Bali 530 A013 00008. Ayan, 530 A013 00008. Yung sa taas, dalawang. Yan po yung tracking niya. Nabilisan lang ang unboxing nito. Dalawa lang ito. Para ito gagamitin ko na kagad ito. Okay. Anong meron dito?
Okay. Sealed with a kiss man. Ito po yung sinasabing sealed with a kiss. Ito po ay isang tool po ito, tool. Para sa mga karpentero to. Ako, mag-aaral ako maging karpentero kaya bumibili ako ng mga ganito. Ito po. Ay, naku. Ayaw pa eh. China. Kasi may nakalagay na Chinese character di China. Parang umuuyog-uyog sa loob eh. Tingnan natin oh. Tingnan mo siya. Tingnan niyo muna. Tingnan mo. Tingnan. Puro Chinese character. Ano kayang instruction nito kung ano ang gagawin? Puro Chinese character. Hindi ko mabasa. Titingnan natin yung laman dito sa loob. Ngingit. Tingnan niyo po yung laman niya. Ito po. So, hindi ito yung ino-order ko. Hindi ito tingnan ang dami parang mga staple kuwan lang ito eh. Palang bala lang eh. Ganun din oh. Yan oh. The same. Oh, tingnan nyo. Ang pakikita ko sa inyo. Ito lang laman. Ayan oh. Wala ko yung kuwan ito. Yung mismong hindi pala. Kaya palang nakalagay, pero nail gun ang tawag nito. Rivet. Tufting nail gun. Yan. Kala ko yung rivet na parang baril na pinuko. Diba? Sa review kami magkakatalo nito. Babanatan ko po sa review. Hindi po itong gusto kong bilhin. Ito yung dumating. Buti kong mura lang ito. Okay po. Anyway, itong pangalawa ito hindi po ako satisfied. Kaya ngayon din i-re-rate ko na ito. Ha? Sige po.
Maraming salamat po sa panunood ng aking unboxing ngayong araw. Hanggang sa susunod muli. Bye-bye!